Live lang ako sa YouTube. Tata, ano? Bawal po tayo dyan. Karangan na datang na makarwaran. Ako sir, pwede mo lang tampay dito. Doon na lang muna lahat. Ikay tayo tampay namin. Kani, dyan, ikit dyan, mabalin mo. Dito. Oo, mabalin. Kaya, magka kayo, Tara dyan. Kaya kami naman, kaya tayo nakita. Kapag minton. Pinong tao. Ang daman daw. Saray da duwagas.
Overspeeding na. Dahil na lang may Ang mga nakabis. Hindi ka so pwede ni Mark. Hindi niya 200 lang. dapat sumali ka tayo na. Scarce. Sumali pa. Basta. Duwa. Duwa sumali ka tayo. Sa speed dito. Sige, puro wheels up. Duwa. Wait, dapat ka talaga yun. Kaya testing na lutuan eh. Nag-ibagbayad. Ang matindi na to. Nakailusot-lusot na yan.
niya muna nga malasal eh. Yung watak sa inyo muna, di ba kung niya glalay, buwa. Ano to? Okay, 1,250 nga BMW. So, duwa watak tayo muna. Paano sa mga taga-sibilin? Hindi yung bigamit na nakapuwi. Yan na to, sumaling at taling mo. Butik. Nakakuhan mo sulat, yakuhan. Nakakakuhin mo nun. Nabalak pa dito yan. Hindi matamo ito. Ano nagkamali na kami. Dapat yung makikita niya yung nakakalipat ko mo dito. Pinakapatilis mo ba? Tao. Nakapano ba? Naka-CD 50 na? Kaya nagaluan mo dito. Okay na, gawa na. Nakabigla po ba?
I don't think so. Back of camera. Tapos pa dahil. Daming tao. Ako yung pinapabayaan at tinadaanan ng katutong ko. First time namin nga dati San Fernando eh. Lahat ng pesto. Ngayon. Ano na? Lamortis na yung iba. Kaya may nauna pa. By batch. Tigsa 10 pinapa. Mga checkpoint, may katuwa, may katuwa. Hindi mo lang. Hindi nila mahirapan ng mga pero sumabat sa tagkasira. May kwan daw eh, dahan sa pilang sa kilo. Oo, magpagod po. Second check sila dun eh. Second yung bigas. Third pagod po. Dati mana kita pansin ng DPO1 kawan din yan. Data medyo tapi ako iba ano pa naman yun? Bakit kayo nakakabang hindi katawag sa PSC. Shout out, 3 million viewers. Puro magkano kang Shout out po sa 10 million subscribers. 20 minutes. So, meron na naman dito. 10. 120. Hintay lang kayo dyan. Meron ng mga idol nyo. Hindi tayo makagalang dito. Yan na. O, ganun. Kaya na trangko pag sila ano na. Ikikilala mo naman sila. Medyo makakatahimik ka lang sa mga ano dito eh. Mga darating na Yung papasok. ni Bori. Pero yung mga naka ano. Hindi, walang ano eh. Hindi ko lang kung merong ano. Bawang tapos kaba. Ano ba yan?
Uwi ka pa. Nangangalay tayo dito ngayon ah. Mangangalay. Nangangalay. Bawang na daw, bawang. What's up, pare? Ha? Honorable, ay wow, traders na. Naabangan ko lang si Jerwin tapos uwi na. San Fernando. First checkpoint. Ilag na Mortes. Na lang ako sir, para hindi na lang pinto. Okay, banditan? Ha? Ducati, white. Sugamit to. Sige, sige. Sige, sige. Update lang. Ganyan na lang, no? Ganyan na lang ipaunahan. Nangunguna yung Strada daw eh. Balik ng man. I-assist din sila mamaya, no? Riders ba kayo? I-assist na lang natin, ha? Huwag yung pabayaan yung mga tao na lapit-lapit kasi ang bibilis ng mga yan. Pag masagi lang sila, tingilain sila. Mainit yung makina niya mga. Hello, hello. Traffic bro. Bila tadi disebut pelatih saja. Diretso pagod ke Jaya. Ya, tumbukan, diretso tayo pagod.
Yan sila. Andiyan na, meron na. May skipper. Saan? O, saan daw tayo pupunta sa mga ay, hindi sa mga namadaan. Nakikita nyo, may sponsor na big bike. Parapol. Oh! Maganda si Chun, oh. Pang-presit yun, sabi. Sabi? Oh, naka-Sabaro. Bakit yung van doon? Ba't tumarang yung van doon? Go. Wala ha. Nako. Ba't tumarang doon? Yan sila. Dito. May first to arrive.
Dalawa na, dalawa. Zero 071. Zero 071. Oh, 007. Dalawa na, dalawa na. Dalawa na. Chicken pa kami na to. Yan, may cordon. Ito na sila.
Dapat din. Mabibigay ka, no? Taray! Let's go, walang tating. Isa. Ay, sorry.
Di na, may parating, may parating. Ay, hindi mo na mapigilan yung mga tao ko. Wala ha. Papagod ka lang. Ito lang pasaway dito eh. Dapat dito wala. Bomba! Hindi nagbomba rin. Parating, parating! Parating! Wala, hindi na makapasok yung mga motor doon. Bakit? Wala, dapat na sila doon. Dapat doon pwede. Wala na, yung auto mo yan. Katris yan eh.
Ano, nakilala na siya eh. Oo, ay nakatingin. Siya yung naabangan kanina pa. Ano ba? Ano ba? Si Ninja. Wala pa si Ninja. Dahil ang isin ko. Up.
pila na. Legal. Meron parating dami. Dapat ito malinis ng ano, outer lane. Sino kaya to? Alas 12. Para hindi traffic. Sila, naiipit sila sa likod. Naipit sila. Hindi dapat ipinadaanan itong out inner lane. Kaya pala. Dapat pinabypass na yung mga truck, no? Oo, dun sana. Bypass.
Wala nang madaanan yung mga motor. Wala nang madaanan. Ayaw naman to. Grabe yung preno niya. Kami na nila. Ganda sila. Ang kwan lang dyan, eh, pag may biglang tumawid dyan, tapos pasok sila. Bakit gusto na Dapat dito na oh. liwanag yan, oh. Liwanag, no? Nagpa-passing light ka, hindi makadali. Hello! Huwag kayong makasok sa sa kabila.
ng polis. Para magamit yung posisyon doon. No? Hirapan na sila. Hindi na napaglandan sa apat, markahan na to sa apat. Para magamit yung doon. No? Puro tao na. Wala pa yung mga Ayan sila. Oh. vloggers. Vloggers? Nandun na kanina, tatlo na sila. Oo. Sila Ninja, wala pa. Sila Breezy. Wala na. Nandun nun, down. Sisigas mo. Passing. Picture! Passing light. Passing light, passing light. Pasok na sila. Sila ito. Kaya ito. Mga marshal ng sarap. Atras, atras. Ito baro? Karating. Marangin yung bus, may karating. Yan, papasing lang sila. Isa. Dalawa. Yan na madami. Hindi mo na makilala. Hindi ko kilala. Bye. Tingnan mo yung number niya.
Dapat ganyan. Sabay-sabay na sila. Naipon. Ipon na, naipon. $1,800 kasi daw. Halos 2,000. Sikat nyo, Eh, sa kabila sila. Sakyan. Sa kabila. Sa kabila yung sakyan. Ay, dati pa lang isa. Iban nyo isa, dati ni. Dati pala, iban nyo. Ay, hindi, Team Evo. Sa kabila nag-park. Naramdaman niya, naramdaman. Sa naipit ko. Ipit ang natulog na. Dapat sinabihan nila yung ano. Dapat din.
At mo, ma'am. Wala. Baka maabot na yun ng bawang. Dapat ko nag-pick up sila mga alas 10 gano'n. Alas 12. Alas 11. Kagaya nung isang buwan. Una. Take off namin sa sa 2-in-1, alas 12. Pero ang unang checkpoint ata, Tagudin. Oo, Tagudin dati. Wala na dito, diretso. Pag-stop na lang sila pag magagas. Dapat talaga, pinadaan na ng bypass yung iba. Mga malalaki ito, ano? Robas. Hindi, kahit yung mga truck sa lalaki ng truck doon. Kaso bababa sila.
Kabayo. Bye. Bumaba na yung ibang pasahero. Bumaba na sila ng road na. Ilang oras sila dyan.
Natabad tagpis ko. Wala nag-aawit. Akong liwanag dun, Drew. Oh, shit, nandun yung Ferrari ko, Drew. Sasakay na tayo dyan. Uy, kako yung kotse ko. Kako yung
May palit nga kayo, malit nga kayo para mas malit siya. Bypass. May bypass yan. Kaya muna, sigurado na natin si Maisa, tuloy-tuloy.
Up, up. Kung hindi nila ito papabante, maiipit lang sila doon. Baka pala susin yung mga dito. Eh? Dagang vlog. Bang iba sa Sino? type. Dagang vlog. Sawa na magkaranda. Ay, back-ride niya? Ah. Padaanin natin yung isa dito. Sa likod nila. Kaya kasi kaya
Ha? Nagahingi kasi ka. Hirap humingi. Wala na akong plano. Sirit. Sirit, sirit. Dito. Motorcycle tsaka four wheels. Four wheels, four wheels. 1,800. Lahat ka. Ay, may hit yata. Pasukin nyo! Tagalog ba yan? Ha? Tagalog ka? Oo. Sticker! Pangasinan. Pangasinan. Tagalog ka, hotel. Hindi. Pangasinan, Ilocano. Nagupan. Siyan yata ito. Wala makalabas. Ano? Nakatulaw. Ha? May na ba tayo? Up, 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 up. Dito, dito. Bas, pwede dito. Pakilig. Tabi, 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 tabi.
Atras, atras. Atras, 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 atras.
Boss. Diretso, diretso, diretso. Diretso. Tabi, tabi. Bas itu, masuk. Checkpoint, checkpoint. Checkpoint. Sa likod ng sasakyan. Mga daan yung ano.
Team graffiti oh. Ano yung ano boss?
Bate. Bate. Konti lang. Tara, bate. Torrillo, Franco. Ito. Boss. Sabay. Oh, di ba yaw?
sahod. Tabi. Ay, sorry.
Yun o. Baca, baca mana? Lakas ng ilaw. Saan sila? Kaya pati ako tayo. Sige pa, sige pa, sige pa. Ito pwede. Bas, bas. Pati na. Abante yung sasakyan. Bas, bas. Ito, kaya. Ito si ano?
Kaya. Konti-konti. Abante kasi. Dapat yung nakaparada. Kaya kaya. Kereta kaya, kereta. Sir, sir,
Pilit, pilit, pilit. Pilit, pilit, pilit. Boss, pegit lang, pegit, pegit. No. Nakapasok din ako na pag kung nirestart ko, wala na. Madami ko gamit. Wala pa kitang server. Saka pa sila nagsimula eh. Doon daw.
Ay, ito. Pasok po, pasok, pasok. Checkpoint, pwede dito.
Okay, pwede dyan.
doon sa checkpoint number 2 na nakagasinahan. Okay, marami madadaanan. Okay, pero bandang mga banda, bandang mga tingnan. Dito na. Ano, pagkatapos ng checkpoint, malayo-layo pa. Yung gasolinahan. Papagas na ako. Hindi ko alam kung nauna ako kaya tumutiyupan.
Nag-awit ako kumatin niya. Ginawa ko.